Legit TV Bisaya. Maraming salamat po, Luzon, Visayas. Tatay JC Artap, siya po ay mild stroke. Siya ay daddy ni Jeremy Artap, kung natatandaan natin, ang cerebral palsy. Yan, noong una nating vlog. Tatay JC Artap dito sa may Barang Lapas, San Narciso. Siya po ay na-stroke. Ilang years na po kayo na-stroke kayo? 2012 pa po. 2012 pa. Pero naka-recover naman siya dahil siya ay nakaranas ng stroke. Inumpisa namin agad ang aming stretching. Kailangan madaanan na dito sa may bandang scapula, sa may joints at ang humerus, lalo na ang all na o ito. At ikot ko ng clockwise or counterclockwise ang kanyang long head o dito sa may joint area. Talaga. Maya-maya lang ng bahagya ay dito naman ako sa may face area. Inauna ko muna ang kanyang temple o dito sa may forehead muscle. Nasasaktan siya dito dahil pinisil ko ang kanyang temple papunta sa likurang bahagi gamit ang aking dalawang thumb at bumalik ulit ako sa kanyang temple. Inikot ko ng counterclockwise at clockwise. Pumanik naman ako sa eyebrow. Maya-maya lang nandito na ako sa cheek area o dito sa may mukhang. Nagko-concentrate muna ako itong bahaging ito. Pababa, pataas lang at maya-maya lang ay inikot-ikot ko ng bahagya pati sa kanyang ilong o nose. Dumako naman ako dito sa kanyang ear o sa kanyang tainga. Maya-maya ng bahagya ay hinila ko naman ng kanyang tainga o ang earlobe. Ang binibis nito ay ang kanyang pandinig at ang kanyang paningin. Maya-maya ng bahagya ay in-stretch ko naman ang kanyang bones kasama na ang ligaments, tendons, muscles at ang nerves pati na ang mga blood vessels. Ito yung napakasilan ng parte ng katawan kaya dahan-dahan lang tayo dito, huwag pabigla-bigla, kailangan smooth lang ang dating, kunting ingat dahil napakasilan talaga itong parte na ito. Maya-maya ng bahagya ay dumako naman tayo sa full body stretching. Ang benepisyo nito ay ang joint pain, muscle pain, swelling, fusion, sprain at mortual pain, stomach ache at scoliosis at ang mild stroke and neck and shoulder pain pati ang back pain. At dito naman tayo sa bandang paa. Pinunteriya ko agad ang kanyang lungs at ang kanyang dayap kasama na ang arms tsaka shoulder. At maya ng bagya umakit naman ako dito sa may bandang taas sa may ear tsaka sa may eyes. Pinukpo ko ng bahagya ang parte ng mata at ang parte ng tainga. Sa mga sandaling ito ay relax lang si tatay. Pinagmasda natin na parang masakit pero hindi nasasaktan si tatay dahil
pinukpok natin ng bahagya at lumipat naman tayo dito sa may pancreas area, kasama na ang adrenal glands, kasama na ang liver, pati na ang waist area ay dadaanan na rin natin, pati ang transverse colon, ang lower back area dadaanan na rin natin. Lahat ng parte ng katawan ay kailangan nating madaanan Si dito. Lolo, muna siguro Inaano lang si ginagamot si Lolo. Inihilot siya siya. Therapy siya. Mag-hilot ka din ba? Umudakat ka tayo. No. Is na Lolo Gise. Is mo? Likod ko lang, kuya. Ala, inaaway si...
kanina. Ito, Kuya JC, tapos na tayo. Nung pinakahuli, anong naramdaman mo doon? Ang dami, no? Marami sa sugod. Ay, kamusta naman yung katawan mo ngayon? Kamusta na yung ano? Gumaan. Ay, gumaan na. Ngayon na siya ng therapy. Pero naramdaman mo? Gumaan dyan ko. Gumagaan. Ngayon may bago talaga. Ay ko, mga kababayan ko, sa Luzon, Visayas, Mindanao, chat lang at PM lang at pupuntahan ko kayo ha. For free only. Legit TV Bisaya. Maraming salamat po. Legit po talaga ito. Wala pong bayad ha, kay JC. Tayo ay tumutulong lang talaga sa kapwa natin Pilipino. Sir. Maraming salamat po. Luzon, Visayas, Mindanao. Bye-bye.